natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Diyos Maray na Hapon, tabi, sendo kabos mga tugang, and welcome na naman po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, ngunyan na daw ning Sabado, petsa 25, kang bulan ni Oktubre 2025. Kumusta po kamo mga tugang? Ini po sarong recorded, si Father Butch po, wala padigdi sa Legazpi. Ano? Tulad ng nakagawian natin, nakaugalian natin, ang Sabado ay ating ginagawang paghanda para bukas na linggo. Ano? Kaya nga ating basahin ang mga babasahin sa misa. Ang unang pagbasa, ikalawang pagbasa at ebanghelyo sa ika-30 linggo sa karaniwang panahon. Ano? So 30th. 30th po, ano? So malapit na naman talaga yan, ha? So 30th Sunday in ordinary time. Alam mo, napakahalaga po ito, ano? Na ang hamon sa atin ngayon ay magpakumbaba. Hindi nagmamayabang. Ano, dahil sa importante sa buhay ng tao na tayo ay may kababaang loob. Yun, hindi nagmamataas. Ano? Alam mo, isang tukso sa ating lipunan ngayon ay ang maging mapagmataas. Siyempre, gusto natin pa number one lagi, unahan tayo, palagi tayo ay, siyempre, gusto natin palagi ang una, yan. Gusto natin palagi yan, nagmamataas tayo. Na tayo ay magbing VIP. Ang pag-iisip na ako'y mas higit kaysa sa iba, hindi po maganda yun. Alam mo, huwag natin ikumpara ang ating mga sarili sa ibang tao. Kung gusto mo, ikumpara mo ang sarili mo sa sarili mo. O kung hindi, sa Diyos. Hindi po maganda kasi ang nagmamataas. At tapos ang iba, mamaliitin mo. Hindi po maganda yun. Ang nagmamataas ay maaring maging daan upang tayo ay mas lalong mahulog sa kasalanan. At gayon din, manghamak ng ating kapwa. Hindi po tayo dapat manghamak ng ibang kapwa. Hindi tayo dapat mangmaliit ng ating kapwa. Mas maganda po nga tayo maging appreciative. So, dapat, we have to lift up each other rather than dump each other. So, ang isang taong mapagmataas ay palaging nakatuon lamang sa pansariling kakayanan at kagalingan. Ito pa yung mga pabala sa atin kasi hindi maganda po yan. Ang mga babasahin bukas ng linggo, October 26, ay napagagandang paalala po sa atin na tayo ay magpakumbaba. Sabi nga, isabuhay natin ang kababaang loob. Hindi nagmamalaki, hindi nagmamataas, hindi nagmamayabang, kundi tayo ay maging mabait sa kapwa, makipagkapwa. So, hindi na tumitingin sa kung ano ang nagagawa ng ibang tao para sa kanya. Ito mga mayabang lalo higit na nawawalan na ng puwang ang grasya ng Diyos sa kanyang puso. Bakit? Ang number one sa kanya ay ang sarili niya. Napakaganda pong paalala sa atin sa panahong ito. Alam mo, kahit na magmataas ka, wala rin mangyayari. Magmamayabang ka, wala rin mangyayaring mabuti sa iyo. Kaya mas mabuti nga maging mapakumbaba tayo. Ito pong paanyaya sa atin ng Panginoon. Kaya napakagandang halimbawa ang ibinigay sa atin sa Ebanghelyo na babasahin bukas. Yung publikano, kung saan inaamin niya ang kanyang pagkakasala at dahil dito'y tanggap niya ang kailangan niya ang Diyos sa kanyang buhay. Kasi yung mga taong,
Di ko kailangan ng Diyos eh. Ang kailangan ko, kwarta. Ang kailangan ko ay ang mga bagay-bagay. Pero tanungin natin sino nagbigay sa iyo ng buhay? Yun, nakakalimutan na natin yan. Ano? So, at ito ang hamon para sa ating lahat, na tayo ay magkaroon ng kababaang loob na aminin ang ating pagkakasala at patuloy na hingin ang kapatawaran ng Diyos mula sa Diyos. Ano? Yan po yung dapat gawin natin. Ay, ang problema ngayon ang problema ngayon hindi natin inaamin ang ating mga pagkakasala. Ano? Minsan, pinagmamalaki pa natin ang ating pagkakasala. Tulad yung pagnanakaw, yung paninira, yung paggawa ng masama. Dapat, ihingi natin ng kapatawaran sa Diyos. Hindi kakayanin lumaban ang mga tukso at kasalanan gamit ang ating pansariling kakayanan, kundi sa tulong at grasya ng Diyos. Yun talaga mga tugang. Wala naman tayong magagawa kung tayo magmamayabang na magmamayabang. At kung magmamayabang ka, ihambing mo ang iyong sarili mo. Alam mo ako, mas magaling ako kaysa sa kanya. Alam mo, ano ang mangyayari? Magiging, iinitan ka ng ulo niyan, di ba? Hindi maganda po yan. Kaya ang pinakamaganda, mamuhay tayong mapakumbaba. May kababaang loob. At aminin nga natin ang ating mga pagkukulang at pagkasala. Parang hindi tayo matukso. At ito nga, hindi tayo mawala. Kaya kailangan natin ang tulong at grasya ng Diyos. Yan po yun Akala natin magagawa natin ang lahat. Hindi po. Kailangan natin ang Diyos. Kaya wag natin tularan yung pariseyo sa Ebanghelyo bukas, na nagmamataas, na sinasabi ang kanyang kagalingan at nanghamak pa sa kanyang kapwa. Sinasabi, mas magaling ako kaysa dyan. Alam mo, yung sinasabi ng mga mayayabang, nagmamataas, at sinisiraan pa yung kanyang kapwa. Hindi po dapat, walang siraan, nangahamak ng kapwa. Huwag tayo maghamak ng kapwa. Nawa ay mamuhay tayo ng ayon sa batayan ng Diyos at hindi sa batayan ng mundong ito. Not in the standard of this world, but in the standard of God. Ano bang standard? Ano bang batayan ng Diyos? Hindi pa pagmamahal, pag-unawa, pagpapatawad, pagtutulungan. Yan po yun Hindi mo pwede sabihin, mas banal ako kaysa sa kanya. Alam mo, ang tunay na mabait, ang tunay na banal, ang tunay na matatalino, hindi nila binubuhat ang kanilang sariling bangko. Sabi nga, huwag mong babuhatin ang sarili mong bangko. Hayaan may ibang tao magsabi o magsalita tungkol sa iyo, kaysa ikaw ang nagsasalita at nagmamayabang sa ibang tao. Nasasabihin mo, tingnan mo, ipopost mo pa yan sa Instagram o sa Facebook o kung saan sa social media. Nasabihin mo na, naku, tingnan mo, ang kinakain ko, ang sarap-sarap. Yun. Parang nang-iinggit ka ng tao. Alam mo, hindi naman kinakailangan. Ang tawag natin yun life of ostentatiousness. Ostentation, masyadong, pasikat. Hindi po tayo dapat magpasikat. Kasi alam naman natin na ang lahat na yan ay mawawala. O halimbawa, nagpasikat ka pa na ganyan ang damit mo, yung mga bagay-bagay na ubahay ninyo, yung pala galing naman sa nakaw. Yun, mahirap po yan. Kaya mag-ingat po tayo. Kasi sa halip na hindi ka mapapasama dahil ikaw post ng post sa mga Facebook o sa kung saan, napasama ka tuloy. Kaya mas maganda yung simpleng tao lang. Napakaganda po yun. Kaya wag natin tularan yung pariseyo na nagmamataas na magaling siya, yun. Nawa ay mamuhay tayo ng ayon sa batayan ng Diyos. May kababaang loob sapagat mas puspos ang biyaya ng Diyos
sa mga taong mapakumbaba. Sabi, God loves a cheerful person, ano? And hates the arrogant people. Higit na kinalulugdan ng Diyos ang may mababang loob, kagaya ng publikano sa ebanghelyo na ating babasahin mamaya. Napakaganda po yun, ano? Kaya sana ito po ang mensahe sa araw na ito, sa linggong ito. Ano, tayo ay pakumbaba. Ano, wag tayong maging mayabang. Babalik muli si Father Boots pagkatapos sa mga paalala. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ng mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nado. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini, DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay?
Download na! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP. Ngayon aldaw ning Sabado, petsa 25, kang bulan ning Oktubre. Anyway, dumako na po tayo doon sa unang pagbasa bukas. Bukas po ay October 26, ika-30th Sunday in Ordinary Time. At ang babasahin ay mula po sa aklat ng Sirach, chapter 35, verse 15 to 17, 2022, yun po yun. Basahin natin mga tugang, at pag nilay-nilayan natin, ito po, napakaganda. Ang Panginoon ay Diyos ng katarungan. Wala siyang itinatanging sinuman. O, tingnan mo, kasi katarungan niya, walang favoritism, Hindi siya namimili. Hindi siya kumikiling kanino man laban sa mahirap. Sa halip, agad niyang dinirinig ang naaapi. So, tingnan mo mga tugang, hindi po nagpapabaya ang Diyos. Ibig sabihin, the Lord hears the cry of the poor. Hindi siya nagpapabaya at kanyang dinidinig ang mga naaapi. Lagi niyang dinirinig ang daing ng ulila. O, tingnan mo, ang Diyos talaga ay, kaya nga palaging magdasal, at ang pagsumamo na balong nagsasaysay ng nangyari sa kanya. Kinalulugdan ng Diyos ang naglilingkod sa kanya ng buong puso. Yan buong puso. Ang panalangin nito'y agad nakaaabot sa langit. Tandaan mo mga tugang ulap hindi tumitigil hanggang di dumarating sa kinauukulan. Hindi umihinto hanggang di napapansin ng kataas-taasan at iginagawad ang katarungan sa nasa katwiran. Mga kaibigan, yan po ang unang pagbasa na marinig natin bukas. Na napakaganda. Napakaganda po. Ito po ang nagsasabi na ang Diyos ay hindi nagpapabaya. At kinalulugdan ng Diyos ang naglilingkod sa Kanya ng buong puso. Kaya pag naglilingkod tayo sa Diyos, dapat buong puso. At maliwanag po ito kasi minsan na tayo ay sumusuko sa pagdarasal o sa sinasabi natin na ayaw ko nang magdasal kasi hindi naman yata ko pinakikinggan ng Diyos. Alam mo, pinakikinggan tayo ng Diyos. Lahat po, all our prayers are answered in different ways. Marami po yun. At tandaan po natin, ang Diyos hindi niya nagdi-deny. Blessings of God are the delay pala, ang delay. Halimbawa, hindi kagad binigay sa iyo, hindi po delays are not denials. So ang delays ng yung mga halimbawa, naghintay ka, delay yun, naghintay ka. So ang ibig sabihin, delays are blessings, not denials. So they are delayed but not denied. Yun. Ang pagkakaiba kasi akala nila, denied. Hindi po denied, delayed lang. Kasi, siguro, itinatama sa atin. Halimbawa, may isang bata, 2 years old, sabi sa kanyang nanay, tatay, mayaman kasi sila, Nay, gusto kong mag-drive ng motor. Ang tanong,
ba ikaw napakayaman kang magulang, padadrivin mo ba ang inyong anak na 2 years old na motor? Hindi. Ang sasabihin mo, anak, ano ka muna, lumaki ka muna. Ha? Pag ikaw malaki na, saka makapagmumotor ka, sige magmotor ka na. O ganun po yun. Kaya nga, they are not denials. Hindi denied, but delayed. Pwede po sabihin natin. May mga dasal tayo na hindi agad nasasagot. Pero mga tugang, ang ibig sabihin yan ay delayed lang, hindi denied. Yun. Kasi minsan akala natin, denied na eh. Tandaan po sabi sa unang pagbasa, ang Panginoon Diyos, ang Panginoon ay Diyos ng katarungan. Wala siyang itinatanging sinuman. Sinumang magdasal sa Kanya ay talagang pakikinggan. Pero napakagalan dito na pag tayo ay nagdarasal, dapat buong puso. Tandaan po natin, hindi siya kumikiling kanino man laban sa mahirap. Sa halip, agad niyang dinirinig ang naaapi. Yun. So maliwanag po ito sa atin, nagpapalakas loob ito sa atin ngayon, na ibig sabihin na ang Diyos ay palaging nakikinig. Alam mo nga tayo lang kasi ang hindi nakikinig. Gusto tayo laging pakinggan. Hindi tayo nakikinig. Sinasabi mga minsan dasal ba, Lord, speak Lord, your servant is listening. Yun ang dapat. Panginoong Diyos, magsalita po kayo sapagkat ang iyong lingkod ay nakikinig. Ay baliktad ang nangyari ganito Panginoon, makinig ka sapagkat ang iyong lingkod ay nagsasalita. Alam mo, prayer is more on listening. Kaya when we pray, we have to listen to God. Yan naman talaga yung mahalaga dito. Because God always listens. Ang Diyos laging nagkikinig. At sabi nga dito maliwanag po ito ang dalangin ay mapakumbaba. Yun. Kung ang dalangin natin mapakumbaba, ay lalampas sa mga ulap at hindi titigil hanggang di dumarating sa kinaukulan po yan. Kaya nga, paano tayo magdasal? Tayo ba'y nagdarasal na mayabang? O nagdarasal po tayong na mapakumbaba? Maliwanag ito dito sabi kinalulugdan ng Diyos ang naglilingkod sa Kanya ng buong puso. Yan, maliwanag po yan, ng buong puso. At napakumbaba, At ang panalangin nito'y agad nakaaabot sa langit. Kasi nga, maliwanag, buong puso yan. Maganda po kasi talaga tayo ay magdasal. Alam mo, nung nakaraang linggo, di ba? Nung nakaraang linggo, maganda rin tinalakay doon sa Ebanghelyo, tungkol din po yun sa pagdarasal, na huwag tayong manghinaan ng dasal, Kaya mahalaga po talaga. Yan, magdarasal ka lagi, So, hindi ka pababayaan ng Diyos. Diringgin ka ng Diyos. Maganda po yun So, si Moises ka, di ba? Nagdasal. Nalala yung last Sunday's Gospel, si Moises, nagdasal sila at dahil sila po ay nagdasal, nananalo sila. So yun po ay mahalaga talaga yan. Nagdarasal ka. Ito nga ang the importance of prayer. Pag ang tao ay nagdarasal na mapakumbaba at ng buong puso, ay nakakaabot sa langit ang dasal niya. At sabi nga, hindi umihinto hanggang di napapansin ng kataas-taasan at iginagawad ang katarungan na nasa katwiran. Yan ang importante. Ang problema kasi sa atin, mga tugang, mahilig tayong kumpara sa ibang tao. So ito po ang unang pagbasa. Sa unang pagbasa pa lang, maliwanag na po ito. Anong ugali mayroon dapat tayo pag tayo nagdarasal? Una, may buong pusong na panalangin. Pangalawa, mapakumbaba. Ang ating pagdarasal. Mapakumbaba. Hindi tayo nagmamayabang sa pagdarasal. At tandaan po natin, ang lahat na dasal ay dinidinig ng Diyos. Yan po ang masasabi natin dito Maliwanag sa unang pagbasa. At dinirinig
ng Diyos ang mga naaapi. Ano? The Lord hears the cry of the poor. Lagi niyang dinirinig ang daing ng mga ulila. O tingnan mo yan. Ang mga pagsusumamo ng balong nagsasaysay ng nangyari sa kanya, dinidinig din ng Diyos lang. Ano? Ang tanong ko, kailan ka talaga nagdasal na mapakumbaba? Kailan ba tayo nagdasal na buong puso? Ano? Yung wholehearted talaga. O baka nagdarasal tayo dahil for the sake of praying. Alam mo, hindi dapat. Kung tayo nagdarasal, dapat buong puso, with devotion, galing talaga sa ating sa ating dibdib, ano, sa ating puso, ano. Yan ang importante mga tugang, ano. Kaya ngayong bukas 30th Sunday in Ordinary Time, ano, October 26. So, ihanda po natin. Kaya siguro maganda po talaga nagdarasal. So, maliwanag sa unang pagbasa, ating natunghayan, ano bang ugali, ano bang dapat gawin natin pag tayo nagdarasal, yung disposition. Babalik muli si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. Ang oras tabi mo niyan is 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, dumako na po tayo sa ikatlong bahagi ng ating programang Maray na Hapon. At kanina, sinabi ko sa inyo na ang lahat na dasal ay pinakikinggan ng Diyos. Ano? At sinabi ko sa inyo kanong mga tugang, anong sabi nga, manner, paano tayo dapat magdasal? Magdasal tayo ang dalangin na mapakumbaba, ano? Ay hindi mayabang, at ang pag nagdalangin tayo dapat buong puso, ano? Yun talagang unang ugali dapat, ano? Hindi tayo nagmamayabang sa dasal, ano? At pag nagdarasal po tayo, dapat taimtim, bukal sa ating kalooban. Hindi yung sabi ko, ulitin ko hindi for the sake of praying, not for the sake of, kasi wala akong magawa kundi magdasal. Hindi po tama yan. Kung tayo nagdarasal kasi may intention po tayo na makipag-ugnayan, magandang relasyon sa Diyos. Kasi ang dasal po, mga kaibigan, ay ang pakikipag-ugnayan sa Diyos. Prayer is communication We communicate with God. Ano? And when we approach God and we communicate with God, we have to communicate with God with humility. Ano? So, Salmong Tugunan, mga kaibigan, napakaganda ang tugon. Ano? Galing sa Salmong 33, dukhang sa Diyos tumatawag ay kanyang inililigtas. O yun, tandaan po kasi kasama doon po yan pinakikinggan ng Diyos ang daing ng naaapi. Kaya nga yung mga madukha na tumatawag sa Diyos ay kanyang inililigtas. Kasi nga malaki po talaga ang naitutulong ng taong nagdarasal.
So yun po, naliligtas. Bakit naliligtas ang taong nagdarasal? Kasi nga, ginagawa niya ang kagustuhan ng Diyos. Pag tayo nagdarasal, ginagawa natin yung kagustuhan ng Diyos. Hindi yung kagustuhan natin. Tingnan mo sa dasal ng Our Father. Hindi, my will be done, but your will be done. Yan po mga tugang. Kaya naliligtas tayo. Kasi kung gagawin lang natin ang ating mga pansariling kagustuhan, ay delikado po. Hindi ba tayo maliligtas dyan eh? Maililigtas tayo kung ating susundin ang kagustuhan ng Diyos. Yan. Sa ikalawang pagbasa, matutunghayan natin ang aklat ni San Pablo para kay Timoteo. Si Timoteo, ito po, second letter of Timothy, chapter 4, verse 6, 8, 16 to 18. Basahin ko po. Pinakamamahal ko, ako'y ialay na. Dumating na ang oras ng pagpanaw ko sa buhay na ito. Puspusan akong lumaban sa paligsahan. Yung parang, ito kasi ang niya, is a race, at tapos na tapos na kanyang pakikipagtunggali, natapos ko na ang dapat kong takbuhin, nanatili akong tapat sa pananampalataya, kakamtan ko na ang korona ng pagkatagumpay. At sa araw na iyon, ang Panginoon na siyang makatarungan hukom ang magpuputong yon makabigan putong sa akin ng korona, hindi lamang sa akin kundi sa lahat ng nananabik na muli niyang pagparito. Walang sumama sa akin nang ako una humarap sa hukuman. Pinabayaan nila akong mag-isa. Patawarin nawa sila ng Diyos. Ngunit pinapatnubayan ako ng Panginoon at binigyan ng lakas upang maihayag sa mga hintil ang salita. Naligtas ako sa tiyak na kapahamakan. Ang Panginoon ang magliligtas sa akin sa lahat ng kasamaan at siya rin ang maghahatid sa akin sa kanyang kaharian sa langit. Purihin nawa siya magpakailanman. Amen. Yan po mga kaibigan, ang ikalawang pagbasa na marinig natin bukas. Galing kay Timoteo. Ito po ay kanyang istorya. Sinasabi dito, pinakamamahal ko, ako'y inaalay na. Yun. Kasi nga, ito mga tugang, sabi niya, ito ang kanyang ginawa. Ito po ang napakahalaga din dito. Nanatili akong tapat sa pananampalataya. Dapat ganun tayo. Maging tayong tapat sa pananampalataya. Kakamtan ko na ang koronang pagtagumpay. Kasi nga, hindi ka naman pababayaan ng Diyos. At sabi nga dito, sa araw na yon ang Panginoon na siyang makatarungang hukom. Totoo naman, dahil makatarungan siya, igagawat niya kung what is due, ibibigay niya. Yun na po yan, doon. At ito, sabi nga, ang pagpapatong sa akin ng korona, hindi lamang sa akin, kundi sa lahat ng nananabik na muli niyang pagparito. Yun mga kaibigan, napakaganda po itong paalala sa atin. Kaya sa ikalawang pagbasa, ipinahayag ni San Pablo kung paanong sinasamahan siya ng Diyos sa kanyang buhay. Kaya nga ang panalangin, malaki pong tulong ito sapagkat pag tayo nananalangin, nakakausap natin ng Diyos, sinasamahan niya tayo. At may tagumpay. Sabi nga, na pagtagumpayan niya ang mga pangyayari sa kanyang buhay, hindi dahil sa kanyang sariling kakayanan. Tandaan po natin ito kung tayo ay nagwawagi, tayo ay nagtagumpay, hindi dahil sa atin, kundi dahil sa pagkilos ng Diyos sa ating buhay. Yan, makikita natin. Kaya nga, to God be the glory. Ang Diyos ay purihin. Napakaganda po ito Napakaganda. So, paalala po ito sa atin. Kaya, sa buhay natin, kailangan talaga magpakumbaba. Ang kababaang loob ay natanggapin ang pagkukulang at pagkakasala, ang susi na pagbabagong buhay.
Kaya nga, gusto natin patawarin sila, ay paano mo sila mapapatawad kung hindi naman sila, hindi naman tinatanggap ang kanilang pagkukulang at pagkasala? Ipagyayabang pa nila. Alam mo, ang susi ng pagbabagong buhay ay ang kababaang loob. Natanggapin, akuin, at ang pagkakasala. Yan po ang talagang susi. Sa tuwing umarap tayo sa Diyos, sa panalangin, tinitingnan ng Diyos tayo, may pagmamahal. Yan po kaya sa unang pagbasa, ang Diyos ay hindi kumikiling kanino man sa halip, agad niyang dinirinig ang mga naaapi. Napakaganda po, Anyway, sa Ebanghelyo naman, na ipinahayag sa Ebanghelyo, na sinasa, O Diyos, mabagpo kayo sa akin, isang makasalanan. Yun ang talagang napakahalaga, ang pag-ako mo ng kasalanan, pagkukulang. Ang problema sa atin, nagmamayabang pa tayo, Yun. Kaya sa Ebanghelyo, maganda po itong basahin. Basahin mo natin ang Ebanghelyo para bukas. Mula sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 18, talata 9 hanggang 14. Noong panong iyon, sinabi ni Jesus ang talinhagang ito sa mga taong nang tingin sa sarili, matuwid at tumahamak naman sa iba. Yun. Ito ang kwento. May dalawang lalaki pumanhik sa templo upang manalangin. Ang isa'y pariseo at ang isa namay publikano. Yun naman ang doon mag-ingat po tayo kasi ito nga nangyayari sa atin ngayon na tayo ay nagmamayabang nagmamayabang sa ating mga ginagawa na tayo pa ay akala mo kung sino nagmamayabang tayo. So ito po ay nangyari So itong dalawang lalaki pumanik sa templo upang manalangin. Ang isa ay pariseo at ang isa namay publikano. Ang pariseo po, sila po ang mga religious leaders at yung publikano, sila po ang mga makasalanan. Tumindig ang pariseo at pabulong na nanalangin ng ganito, O Diyos, nagpapasalamat ako sa iyo pagkat hindi ako katulad ng iba-ibang mga magnanakaw. Nag-akusa pa siya. Mga mandaraya, mga ngalunya, o kaya katulad ng publikanong ito. Kinumpara pa niya sarili niya, Makalawa akong nag-aayuno sa loob ng 1 linggo. Nagbibigay ako ng ikapo ng lahat kong kinikita. Wow! Talagang pinuri niya sarili niya sa Diyos. Hindi na siya nakapaghintay na ang Diyos ang magpuri sa kanya. Samantala, ang publikano ay nakatayo sa malayo. Hindi man lamang makatingin sa langit, kundi dinadagukan ang kanyang dibdib at sinasabi, O Diyos, mawabagpo kayo sa akin na isang makasalanan. Sinasabi ko sa inyo, ang lalaking ito'y umuwing kinalugdan ng Diyos, ngunit hindi ang isa, sapagat ang sinumang nagpapakataas ay ibababa, at ang nagpapakababa ay itataas. Yan po mga kaibigan, ang Ebanghelyo bukas mula sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 18, talata 9 hanggang 14. Mag-break muna tayo. Tonic Bank, Pamas Colon, Tonic Bank. Low monthly payments, kami dito, and in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Loan, Pamas Colon, sa Shoppers Home Loan, Pamas Colon. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 20, 2025 to January 11, 2026. For DTA Fair Trade Permit Number FTEB 240055 Series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan.
Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nagdo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ng kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, dumako na po tayo sa huling bahagi ng ating programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi, OP. At ito nga ating pinag-usapan ang tungkol sa mga babasahin para bukas pag tayo ay magsisimba. Ano, sa ika-30th Sunday in Ordinary Time, October 26. Ano? So mga kaibigan, napakaganda po ito. Ano, paalala sa atin na pag tayo ay nagdarasal, magdasal po tayo na may pagpapakumbaba. Ano? Hindi mayabang, ano? Yan ang napakalaga dito, ano? Kasi ito ang problema sa atin ngayon, eh. Ha? Dapat isabuhay talaga natin ang kababaang loob, ano? Isabuhay natin. Kasi ito na nga ngayon, nagmamataas tayo, eh. Masasabi, ako'y masigit kaysa sa kanya. Yun, grabe talaga, no? Yan ang problema sa atin. Kailangan magpakumbaba, ano? So sa ating ebanghelyo na binasa natin kanina, ipinahayag naman ang magkaibang pamamaraan ng pagdarasal ng dalawang tao. Ano? Ang panalangin ng Pariseo at ng Publikano. Ulitin ko, ang Pariseo o religious leader, nagdasal siya, ngunit punong-puno naman ng kahambugan o kayabangan sa sarili. At nag-aakala pa dapat siya'y kalugdan ng Diyos. Parang sinasabi, entitled ako, God. Ano? Entitled. Yun ang problema, yung mga entitlement na yan. Ano? Samantala, ang Publikano nagpakumbaba. Ano? At halos hindi makatingin sa kanyang kinakausap na Diyos dahil hiyang-hiya at nagsisisi sa mga nagawang kasalanan. Ano? Hindi niya itinuring ang sarili niya dapat pang bigyan pansin. Ngunit ang tanging inaasahan niya ay ang Diyos. Yun. Maganda po talaga, eh. Ang Diyos ang iyong inaasahan, hindi ang iyong kakayahan. Karamihan sa atin, ang inaasahan natin, yung achievements talaga natin, is not that, but the achievements of God. Ano? Yun ang akala natin, na we will be able to please God by our achievements. Ano? Alam mo, kahit kahit sa paglilingkod sa simbahan, hindi tayo dapat magpataasan.
Sabi, dapat tayo magpakumbaba. Hindi sila sabi, ay, mas magaling nga ako dyan sa kanya. Ako kasi ang parish leader eh. Ako mas matulungin ako sa simbahan eh. Huwag mo nang sabihin yan. Ibang tao na ang magsalita niyan na ikaw ay matulungin. Huwag mo nang sabihin, ako, tingnan mo, marami na ako naibigay na tulong sa simbahan. Ibang tao na ang magsalita niyan. Ano? At ito po mga tugang, ang problema kasi sa atin, na gusto kahit nga sa mga misa, intention, alam mo, hindi naman talaga kailangan basahin pa. Yung mga, ang basahin natin doon, hindi, para sa kaluluwa na ganito. Huwag mo nang basahin na ang ang misang ito ay para sa kaluluwa na ganito na in-sponsor ni ganito. Huwag na. Tama na po yun sa kaluluwa o pasasalamat o yun lang. Kasi anong labas niyan eh, payabangan naman tayo. Ano? Minsan na narinig ako sa intention na ipagdasal po natin na ang taong ito ay maging matagumpay sa larangan ng chess. Yun, para sinasabi na siya po ay manalo sa beauty contest. Ganun ba yun? Alam mo, hindi na kinakailangan yan na pagyayabang po yan. Kasi doon nagkakahati-hati tayo, no? Kaya nga, mag-ingat din po tayo kasi minsan, hindi na tama at hindi na akma. Ano? Alam mo, may batas din ng simbahan. Ano? At ang batas ng simbahan ay ang kababaang loob. Kapakumbabaan. Hindi yung pagmamalaki o pagmamataasan. Ano? Pataasan na lang tayo. Yan ang problema minsan sa ako, naging parish priest po ako ng mga parokya, sa UST Manila, sa Manawag, Pangasinan. Sinasabihan ko yung mga religious organizations, ano, kung naglilingkod kayo, maglingkod lang po kayo. Kaysa nagpapataasan kayo sa paglilingkod. Ay minsan, sasabihin, ako kay Father, dapat palagi akong papayag na, o sabi sa Bicol, palaging umawon ka permi. Ano? At palagi ako dapat ganyan. Hindi po ganon. Ano? Wala po tayo sa simbahan na tinatawag na entitlement. Ano? At hindi mo pwedeng lagyan ng simbahan, ano? O bilhin ang hindi pwede, ano? Walang ganong hambugan, ano? Alam mo, napakaganda po yung ginawa ng publikano. Wala siyang ibang ginawa. Hindi siya nagpapapansin. Kasi minsan ang problema, nagpapapansin tayo eh. Kulang sa pansin kasi yung iba. Ano? Hindi niya itinuring ang sarili niya, dapat siya bigyan pansin. Ngunit ang tanging inaasahan lang niya na siya ay pansinin ng Diyos. Alam mo, importante ito, yung human approval or divine approval or God's approval. Alam mo, kahit nasa iyo ang human approval, ang applause, pinapalakpakan ka. Pero sa bandang huli, ano, kulang po yan, empty. Ano? Kaya sa bandang huli, mga kaibigan, ang taong mapakumbaba ay kinalulugdan ng Diyos. Ano? At ang taong pagmataas ay nahuhulog. O siguro inuhuhulog ng Diyos. Hindi kinalulugdan ng Diyos. Anong gusto mo, mga kaibigan, doon? Ano? Kaya isa itong napakagandang paalala sa bawat mananampalataya upang kilatisin ang paraan sa paglapit natin sa Diyos. Paano ba tayo lumalapit sa Diyos? Pag lumalapit ba tayo sa Diyos, ay tayo ay sisiraan natin yung isang kapwa? Minsan nangyayari doon eh. May mga reliyon na parang umanib ka sa kanila, sisiraan nila yung isang reliyon. Tama po ba yun? Turo ba sa Biblia yan? Siraan mo ang kapwa mo? Hindi. Ang turo sa Biblia, kung kayo talaga ay nagbabasa ng Biblia, ang turo ng Biblia ay ito. Mahalin mo. Hindi mo siraan. Ano? Huwag mong ilibak, huwag mong i-gossip, huwag mong siraan, kundi ipanalangin mo. Pray for your persecutor. Ano? Importante yun. Kaysa siraan mo. Nahilig silang manira eh. Sisiraan ka. Hindi po tama yan. At hindi ka lugod-lugod sa Diyos yan. Ano? Yung ba ang parang lumapit ka sa Diyos, sisiraan mo yung taong hindi malapit sa Diyos? Hindi. Dapat ipanalangin mo yan.
Alam mo, isang bagay na hindi ko makalimutan kay Archbishop Socrates Villegas, na ako'y parish priest sa Manawag, Pangasinan. Ako po'y nag-a-attend kasi ako ng mga recollection o mga meeting doon. Ang sabi niya ganito, pag may nakikita tayong isang pari o isang katoliko na nanglalamig, huwag mo siyang papahiyain. Huwag mo siyang mapapahiya. Ang sabi mo, okay, ipagdarasal kita. Yun ang mas maganda. Kaysa tingnan mo, ang taong yan, hindi na nagsisimba, hindi na nagdarasal. Alam mo, pinapahiya mo. So, yun ba ganun ba ang, ang paraan mo, parang siya lumapit sa Diyos? Siya ay pahihiyain mo? Hindi po maganda yun. Huwag kang magpahiya ng tao. O, panalangin po natin itong taong ito sapagkat hindi na siya nag-donate ng pera. Ganun ba? Mali po yan. Ipinapahiya mo siya. Huwag mong papahiyain ng tao. Ganun ba ang pagdala natin sa ating paglapit sa Kanya? Paano lalapit ang tao sa Diyos kung ikaw mismo ang nagiging hadlang sa paglapit nila sa Diyos dahil sa kayong kayabangan, dahil sa pangmamaliit mo sa kanila, sabi nga mamaliit. Ang pagkatao ba nating nagmamalaki dahil sa maraming mabuting gawa? Tayo may tingnan mo, ako kasi napakabuting tao ako, marami ako naitulong sa simbahan, ganun ba? Tandaan po natin, ang pagkatao ba nating nagmamalaki dahil sa maraming mabuting gawa o nagawa tayo? O ang pagkatao nating mapakumbaba dahil sa batid nating tayo man ay may pagkukulang at pagkakasala rin? Yan ang importante. Lagi natin balikan ang katotohanan na ang mapakumbaba at pagsisisi sa kasalanan ay nagdadala sa atin sa pakikipagkasundo sa Diyos. Yan po ay napakahalaga. Kaya ngayon, ating ihanda ang ating mga sarili. Sa bukas, sa pag nagsimba, dapat tayo magpakumbaba. Hindi kinakailangan magmayabang. Magpakumbaba. Ang kababaang loob ang napakahalaga. Anyway, nagpapasalamat po ako sa ating technical at sa ating IT and production. God bless everyone at tanggapin po natin lagi ang Diyos na tayo ay maging mapakumbaba at wag maging mayabang. Wag natin ikukumpara ang ating mga sarili sa iba because we are all unique. At siguro mas maganda, ipanalangin na lang po natin kaysa natin sisiraan pa. God bless you everyone. Bye-bye for now. Ito muli si Father Boots nagsasabing, I love you all. God bless. Bye-bye.